munisipyo ng Anda, mga idol, oh. Yan, diba? Napakalaki, parang palasyo din eh. Ito yung Asbury College, mga idol, oh. Ayan siya. So dyan din nag-aral si Mrs. Parang may nanganak. Ano kaya yun? Yo, good morning mga idol. Kumusta kayong lahat mga idol na? Ay, ang ganda naman ng umaga. Magra-rides pala tayo papunta sa bayan. So, bibili tayo ng mga paninda na naman mga idol na. Yan pala yung tindahan namin mga idol, ah. At good morning kay Auntie Merle. Good morning. Ganda ng daing ng mga idol, ah. Bili na kayo dito. Daing na danggit. Alright. At tayo ay magbablog na naman at magra-rides tayo mga idol. Alright, gamit pala natin to si Mio. No, wala pa siyang pangalan hanggang ngayon. Tingnan nyo naman yung ganda ng palayan dito sa amin mga idol, oh. Diba? Napakalawak din ng palayan dito sa amin mga idol, oh. Ayan, oh. Tapos umuusbong na yung mga butil ng palay. So malapit na yan na anihin. So ngayon pala ay araw ng Lunes. So marami ngayon yung mga papasok ngayon sa trabaho. So ingat lang po tayo, lalo na sa mga bumabiyahe pa na papasok sa kanilang mga trabaho, no? Ang oras pala natin ay 7:30 ng umaga. At araw din pala ngayon mga idol ng Tienda dito sa amin. So saktong sakto talaga na papunta tayo ng bayan para maghakot ulit ng paninda. Tapos bibili na rin tayo ng bigas kasi naubusan na rin kami ng bigas mga idol. Hindi pa kasi nakapag-ani. Pero malapit-lapit na rin tayong tumulong sa pag-aani ng palay. Mga buwan siguro ng October mga idol. Yan, tag-ani na yan, buwan ng October to November. Kasi yun yung kadalasan na buwan ng pag-aani ng palay dito sa lugar namin, dito sa bayan ng Anda. Sa inyo kaya mga idol, sa mga lugar nyo, anong buwan yung pag-aani nyo ng palay? Kasi di ba may mga first crop, second crop, di ba mayroon pa yung umaabot ng third crop. Pero dito sa amin kasi madalang yun eh. Napakadalang ng magkaroon ng second crop saka third crop. Pero dito sa may bandang Bani sa Alaminos mga idol, grabe dyan, mga maabot pa sila ng fourth crop dyan. Dire-diretso talaga yung pag-aani nila ng palay. Kaya napakabilis na nilang harvest ng palay dyan sa bandang Alaminos kasi may harvester na. Pero dito, meron na rin, may harvester na rin dito mga idol. Kaso madalang. Halos karamihan pa kasi dito yung tinatawag nilang nag-aagod, o yung ginagamitan ng kumpay, mano-mano. Yun, mano-mano na hinaharvest yung palay. Pero napakagandang exercise man mga idol, ha. Yung mano-mano na pag-aagod ng palay.
Tapos pabilisan pa eh. So, ipa-vlog din natin yan mga idol. Siguro sa buwan ng November, ipa-vlog din natin yan. At touchdown pala tayo mga idol, no? Dito sa Barangay San Jose. Barangay San Jose. Yun lang naman kasi yung mga madadaanan nating barangay bago tayo makarating sa bayan. Dulawan, San Jose, tapos Namagbagan, tapos Santa Rita, tapos bayan. Bali 9 kilometers pala yung layo ng bayan magmula dun sa amin mga idol. Malayo-layo rin, di ba? Uy, bumaba na yung gas mga idol, oh. 61 na lang, saka 62. 62 pala yung special, tapos 61 yung unleaded. Baka bumaba yung gasolina. Kasi nung nakaraan pa 65 yan mga idol eh. Grabe, no? Napakataas na ng presyo ng gasolina. Kasi dati-dati nasa 37. Hindi, 27 pala noon. 27, ganyan lang yung presyo ng gasolina noon mga idol, no? Pero ngayon grabe, yung 100 mo, 1 litro na lang yung mabibili mo. Kaya yun yung isang dahilan kaya minsan madalang ako na magbiyahe kasi napakamahal ng gasolina. Alright, touchdown, triangle. Triangle. Dito pala yung may talipapaan. Ayan o, dito sa may triangle mga idol. Yung galing sa amin, minsan pag tinatamad na silang papunta sa bayan, diyan na lang sila pupunta sa may talipapa. Lalo na pag yung araw ng Martes, Merkules, Huwebes, kasi walang tiyenda sa bayan. So diyan na lang sila pupunta sa may talipapa. Pero pag ganito naman na araw ng Lunes saka Biyernes, asahan mo na nasa bayan lahat yung mga tao para bumili, mamalengke. Kasi napakarami ng bilihin dun pag ganun na araw ng Lunes saka Biyernes. Marami kasi mga idol yung mga galing sa mga ibang lugar na nagpupunta dito para magbenta, kagaya ng mga gulay at yung mga karne, yung mga itlog, ganyan. Shoutout nga pala kay idol Mr. Ben Moto. Ayun, oh. Yun tayo kumukuha ng itlog. So galing pa siya ng Bani. Alright mga idol, so touchdown tayo dito sa Asbury. So ito pala yung nag-iisang college school dito sa bayan ng Anda. So Asbury College. Ito yung Asbury College mga idol, oh. Ayan siya. So dyan din nag-aaral si Mrs. Sa Asbury College na yan. So touchdown pala tayo dito sa bayan. So mag-slow down na lang tayo dito kasi marami ng sasakyan mga idol, no? Baka mamaya makasagip pa tayo. Kasi minsan may mga tao na bigla-biglaan na lang tumatawid. Kaya magdadahan-dahan tayo mga idol. Lakas na na. Alright. Ito pala yung munisipyo
munisipyo ng Anda mga idol oh. Yan, diba? Napakalaki, parang palasyo din eh. Alright. Ano kayang meron dito? Nakaterno lahat yung sila ate ah. May kaganapan dito sa plaza. Yun, dito na tayo sa palengke. Alright. Uy, ang daming mga pwedeng bilhin no? So dito tayo magpa-park mga idol sa may church ng IFI Church. Parang may nanganak. Ano kaya yan? Alright. Chismoso lang eh. Alright, so magpa-park lang tayo dito mga idol. So update pala tayo mamaya mga idol no. Magpalingke muna tayo ng mga paninda natin. So kita-kits tayo mamaya. Alright. Alright mga idol no. So natapos na rin tayong mamalengke. Ito pala lahat yung mga pinalengke natin. So nakita nyo naman mga idol na yung palengke dito sa amin. Maraming tao. At ito pala yung paradahan ng tricycle dito. Per barangay ito. May barangay Karot, Dulawan, Tundul, Awag, Turutori. Yan. Meron dyan mga idol. Yun yung paradaan ng tricycle dito sa amin. Kaya sa lahat ng mga nag-commute na papunta dito sa bayan ng Anda, doon na lang kayo magpunta. Uy, Baringambo. Doon na lang kayo magpunta sa paradaan ng tricycle. So, shoutout nga pala sa lahat ng mga tricycle driver dito sa buong Anda, Pangasinan. Alright. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Ayun o mga idol o. May nakasabayan pala tayo. Tropa natin, si JR. Hey, basat mat karagam? Nagbasat mat karagam? Nagbasat karagam ko nak. Gerard. Tropa natin mga idol na si JR. Namamasada siya mga idol na. So tumatanggap din pala siya ng Arkela pag ganun na gabi. Yung mga nagpapahatid sa bayan, yung mga papunta sa Manila. Kasi pag ganun na gabi mga idol, wala na kasing masakyan. Kaya minsan nag-Arkela na lang sila ng tricycle. So yun si JR, pwede nyong kontakin yun.
alright mga idol, so nandito na pala tayo sa Barangay Carot at papasok na tayo dito sa Sitio Marimpay. So ito pala yung lugar namin, Sitio Marimpay. Ay, sa wakas, thanks God, safe na nakauwi. So yun lang yung vlog natin mga idol, no? So dito na siguro matatapos tong vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next vlog natin mga idol. So, ride safe and gang gang.